gift ng asawa ko, guys. Dahil itong, sinabi niya na darating ngayon. Actually, gusto ko yung may isa na, kiso lang mahal. Kaya ito na lang binili niya. Muna, char. Kaya, buksan na natin! I'm so excited kasi excited ako magbe-bake! I'm so excited. Excuse me. I'm having a tea. Lim Chui Guan. Lim Chui Guan. Lim Chui. Lim Chui. Naka-bubble wrap pa siya. Bubble wrap lang pinupus. Ba yan? Ayan, Tom's Journey. Ay! Wow! Black yung kulay. Wow! Pinaka-red. Ayan siya, guys, oh. Ay, red pala. Red. Ayan. Nice. Hand mixer siya. KitchenAid brand. Hand mixer. Gusto ko yung may handle, yung stand ba. Kaso 700 plus. Which is way expensive. Saka na, pag may pera ako, char. Oh my gosh. Let's see. What's this? The whisk. Oops. Uh-oh. Ayan siya, guys. Oh, mayroon din. Dalawa pa. Dalawa siya. Ay! Sorry. Ayan siya, guys. Very nice. Char, nice ba? Ano to dito? Grabe ang maghanang books. Uy! Grabe yung menu, guys. Ang saan pagkuhan. Paggamit, dali yung paggamit. So, itong dalawa, meron din siya, pero meron din siyang yung malaki. I'm excited to make a banana cake. Banana. Ayan. Banana cake, banana cake. 5-speed hand mixer. 5-speed hand mixer. Gusto ko talaga ang KitchenAid. See? #1 mixer brand in the world. KitchenAid. Gusto ko yung may yung stand mixer, pero chinik namin sa online, super mahal siya, guys. 700 plus, hindi siya ng promo. Dati nag-promo yun eh, 500, 500 yata yun, or 600. Pero wala pa akong oven nun. Ngayon may oven na ako. Gusto ko talagang mag-collection magbili-bili ng mga gamit sa kusina ba, kung may gusto kang lutuin, so lulutuin mo. Marami siya, laki ng manual book. May Espanyol, may English, lahat ng klaseng language, char. So this one pala, yung dalawang ito, stainless steel beater. Oh, pang beat lang siya, guys. So yung malaki, 16 wire whisk. Okay, ito yung pang whisk pala. So ito yung pang whisk. Ito yung pang whisk. Nice. One day makakabili din ako nung guys, tawag ko yung stand mixer. So this one, oversized beating. This one, air vent. This one, comfort design handle. So there is 5 function, 1, 2, 3, 4, 5. Then, easy to use speed. Wow, easy to use speed lang siya. Not tips, heel, chest, trail lock, overcord. Oh, okay. Hindi ko maintindihan, char. Yan, guys. I'm so excited to use KitchenAid.
sana meron ako ng sana makabili din ako ng food processor na KitchenAid brand. Kasi gusto ko sa ng KitchenAid brand. Yan guys, thank you guys. I'm so excited na magluluto ako ng magbe-bake ako. I'm so ang una kong i-bake siguro with this is yung scone or carrot cake, banana cake, ganyan. Yan guys, thank you for watching to my YouTube channel. I hope you watch my videos. Thank you so much. See you in my next video. Bye-bye.